Good morning mga kanunmaki, Yaswaray. Mamamalingki kami ngayon. Sinigang na bangus daw ang aming ulam today. Samantala lang po. Ako samantala. Mahirap lang. Saan dadali niya? Dito muna, sa labas. Ikutin natin guys ang palengke dito sa GMA Cavite. Bango? Ito mga kanunmaki alias waray, yellow pin yung nabili namin, hindi bangus. Yellow pin. Isa sabaw. Pauwi na kami ng pinsan ko mga kanunmaki at nakapamalingki na kami. Ayan. Grabe ka na, ipangawalang ginagawa sa mga tao eh. Nandito na kami.